Magandang buhay mga Erp. So nagbabalik tayo ngayon para sa panibagong YouTube video. Siyempre dito yan sa Madis Bike Shop dito sa Malinta, Valenzuela City. So iba ba check na natin tong isa sa pinakamagandang mountain bike na gawa ni Foxter ang Foxter Volant. Ayan, kapatid yan mga reps ng binag-check natin no nakaraang linggo na Foxter Viento. So, titingnan natin kung ano ba yung piyesang nakakabit dito at tingnan natin kung sulit ba ito sa kanyang price. So, bago ko simulan ang bike check mga herbs, ako nga pala si Archie Rig, gumagawa ng bike check videos, bike repair tips, unboxing, at vlog ng kung ano-ano pa. Kaya ano pa ang hinihintay natin mga Reba Excited na talaga akong tingnan itong isa sa pinakamagandang gawa ng mountain bike. Siyempre ng faster ang Foxter Volant. Ayan mga Airpods, simulan natin ang bike check ng Foxter Volant. Siyempre sa kanyang frame. So ang frame niya mga Repa Pips ay medium. Ayan, so size 16. 16 inches yung haba ng kanyang seat tube. Ayan, at ang uh, mountain bike na to ay tumitimbang ng 13.9 kg So, mababa siya sa pangkaraniwang nakikita natin or na, itimbang natin ng na mga mountain bike. So, para sa akin, magaang na ito. Ayan. At tita mo naman mga repa pips. Mga herbs. Smooth welding. Oh, napakakinis dito. At maliit lang siya mga herbs. Ito. Pero ang haba nung pagkakadugtong ng top tube kay down tube. At the same time, internal cabling siya mga herbs. Aluminum yung uh, lock o yung cover dito sa may butas yan. Single dito single dito. So dalawang ang cable na dumaan sa down tube. Dalawa ang internal. Sa ilalim wala mga herbs. At palagay ko single lang ito. Habang buhay na single, wala siyang stopper. So hindi mo to malalagyan ng FD. ang ganda oh. At speaking of smooth welding, doon sa may bandang head tube, dito ay smooth welding pa rin siya mga herbs. Ang kita nyo naman, ang ganda oh. Tapos mayroon dito parang alo uh, takip. Ayan, hindi siya taas po eh. Pampatibay naman daw to eh. Ayan. At dito, kita mo naman mga ERP. Para siyang smooth welding kung titingnan mo. Oh. Mm, hindi masyadong halata yung pagkaka-welding or pagkakahinang niya dito. Ayan. At syempre, made from aluminum 6061. Ang ating frame ng gawa ng Foxter. Oh, sa kalagay, designed and engineered by Foxter. Ang model natin ay volant. So mga water decals itong nakikita natin na black. Pagdating dito sa factor water decals then, then sa may bandang ilalim may water decals din mga herbs. Ayan. Tapos may lining na red. At dito sa kanyang chainstay mga rep pave sa uh, seat stay, wala kang ang bridge. Ayan, mga rep mga herbs oh. Ayan. At no uh, dito pa square or rectangle ang shape ng ating chainstay. At nakabuka. Ayan, nakabuka ng konti. so uh, sa loob ang ating caliper. Yan. Uy, ang gondo nito mga reps, mga herbs True axle ang ating likod at yung harap ay oy true axle na rin mga repa pips. So pare silang dalawang. sarap talaga ng pares. ano? At ito dumaan yung kable ng RD. Yon, mga repa pips or herbs. Ah uh, hindi na kable yung nakalabas dito. Talagang yung cable housing na siya dumaan. So, nakaklip lang siya. Hindi kagaya nung ibang bike na wire ang nakikita natin dito. Tapos dito, uh, may kalaparan ng container pero hindi siya ganun kalapad. Yan, compare mo dun sa mga budget, mas malapad dito mga herbs. Tapos mayroon siya water decals and enjoy ride, fa uh, enjoy life ride factor. So, yan ang motto ng ating factor. 29 o'y nga pala ang ating ah uh, bike na binabike yung mga herbs. Ayan, so, ang late ng clearance dito mga herbs. Late talaga. Then dito, ganun din, parehas lang yung clearance niya. And then pagdating dito sa mga, uh, sa head tube, sa head tube niya mga herbs tapered. Ayan, may logo ng Funkster. Sinukat ko to 110 mm. Ayan, okay na okay sa akin yung 110. At dito tayo ngayon sa suspension fork niya. Una kung titingnan natin dito mga herbs, kung tapered ba yung steerer tube. Ayan, so palagay ko mga earth, tapered nga ang ating steerer tube. Kasi wala akong nakikita ang adapter. Ang ganda nito. At air fork siya mga earth. Ang ganda nito. Air fork. Hindi air fork. 34 yan mga earth. Ayan no? Ang taba nito mga earth. Ayan. 120 mm ang haba ng stanchion sa mga may hilig sa mataba at mahaba. Ay, ano, sarap nito, di ba? Mm. aloy aloy alloy, So, medyo aloy lahat yan. Meron tayo nitong manual lockout. Fine tuning yan, mga ERP. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos sa kabila, yung air bulb cover para sa uh, bulb ng ating air fork. So, higpitan natin. Luwag eh. Baka malaglag. At andito na naman sa kabila, yung rubber ng indicator ng ating sag. Yan. At dito, ito, ito, ito. Yung lock ng ating uh, housing. Brick housing dito. Andito siya. Wala siya sa likod. Ang gondo. Eh, may sticker dito sa harap na Foxter. Foxter lang ito mga herbs. Air, magnesium, alloy. O, oh, syempre, kagaya ng sinabi ko mga herb, true axle siya. Ay, ang galing nung lock niya mga herb oh. po. Uh, Bulak-lock. Parang napapalitan siguro to. Itong pinaka-tornilyo ng true axle. Ayan, Paka-comment naman mga Erps Kung nakita nyo na yung ganitong uh, lock Siyempre, ang ating hubs ay made by Foxtor Alloy, sealed bearing hubs So, ayan ha Uh, Sealed bearing na to Alloy na Palagay ko ano to Red, glossy red Ayan, ang ganda mga RepaPips 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 32 holes Ang ating alloy Sealed bearing hubs na gawa ni Foxtor Ayan, baka lang ating spokes, alloy na double wall, syempre nagawa ni Foxdor. Ayan, maganda, medyo malapad sya, compared dun sa nakikita natin na, uh, karamihan nakikita natin na binabike check natin sa mga bike na nakikita natin Ayan, Foxdor. alloy series Tapos yung gulong natin ay Moser, kung nakakamala mga herbs, kenda to, ayan, kenda nga, Moser na ang sukat ay 29 by 2.25. So malapad na to mga earth. Tapos ang kakapal at ang tataas ng ating uh, spikes. Hindi ko pa malaman kung ano ba tawag dyan eh. Nakakalimutan natin i-research pa comment naman ako mga earth. Kung alam niyo yung tawag dito sa Ito to. May tawag sa may tawag dati diyan eh. Sinabi na sa akin nakalimutan ko lang. At ah, syempre, sa kalilikod yung ating hubs ay ganun pa rin red. Alloy sealed bearing nagawa ni Foxter. 32 holes pa rin yan. Baka lang ating spokes. Alloy na double wall na rims nagawa ni Foxter. Kenda Moser na gulong, syempre. At 29 by 2.25 ang sukat. Ayan, at dito tayo ngayon. Uy! Nadinig nyo ba yung mga earth? Sunog mayama, no? Oo, oh, sumisipol. Ang ganda nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Speed. Hindi ka mapibitan dito, mga ERP. 11, 2, 50. Tit. Iyan, no? Ang napansin ko dito, mga ERP, yung kags niya, uh, tasbo-tasbo. Ayoko nakikita nyo, mga ERP, oh, tasbo-tasbo. Hindi kagaya ng ibang kags na nakikita ko. Ah, uh, wala siyang butas. Ayun. So, butas-butas. So, -butas, oh. ang ganda siyang tingnan. Ngayon, ang ka ang ka ang -ala -ala. ang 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 niya mga Arepa Pips or mga Herbs SRAM. Wow! SRAM! Social! At ang ating RDI SRAM Eagle. Ayan. Tingnan natin. XS. ayun SX nga. SRAM Eagle SX. Ito mga Herb. Share ko lang ha. Gustong gusto ko tong cable management nitong SRAM SX. Kita nyo. Nakikita niyo yung daluyan or pinagdaanan ng kable, paikot. Tapos dito mga earth, ayan o, nakatago siya. So palagay ko, dito mo puputulin yan, lalagyan mo nung ano, yung aluminum na nilalagay sa dulo ng cable. Ayan, nakatago. So pag pinutol mo yan, walang, na naka, walang nakalitaw na kable. Kita nyo naman o, o, oh, di ba, ang linis tingnan. Ang ganda mga herb. di ba Ang kadena natin, eagle. Ayan, hindi eagle cement yan ha. Esram eagle. At ito pa, ang ganda ng ating crank set. Esram. Na 170 mm. Made of alloy yan. Ang kapal na ito mga herb. Mm. Tapos ang ating chain ring. Ang chain ring natin mga herb ay direct mount. Nandito sa likod yung tornillo niyan, tatlo, pa-triangle yan. Wala siya rito, Oh, oh di ba? So, magkaiba kasi ang SRAM saka Shimano. So, SRAM ito, baka anong makita nyo. Ah. SRAM 34 teeth, Eagle Technology. So, Eagle yan. Lilipad ka dito sa sobrang bilis. Na <laughs> joke lang. ah uh, bakal na, sabi na natin. Hello, tech ya, yan mga Erp. Yan, dub. Ang ating BB. Yan, buti pa yung bike. May BB. Na ang tatak ay dub. Yan, hindi yan si... Ano ha, yung dub? Sino ba yung sumikat sa dub? Ayan, uh, tapos ang ating seat clamp ay Sagmeat 34.9, made of alloy pa rin yan. At ang seat post ay made of Foxtor 31.6, 350mm ang haba. Ha, ah, talaga ang haba, oh. Ang pedal natin mga herb alloy. Ayan, na, ito yata yung Femine. Ayan, Femine nga mga herb made of alloy. Yung malapad mga herb Tapos, oh, so, ball bearing, pero ang daling mag linis no yan eh. Ayan, meron tayong video ng mga herb. At ang upuan natin, ayan, si Velo. Vic Valo. Ang ganda ng upuan niya, mga herb. Medyo hindi siya ganun kahaba at ganun kaiksi. Tama lang para sa akin. Tapos meron ditong malalim na kanal. Daluyan niya ng mo at singawa ng utot. O, oh, diba? Tapos, ang kapal ng pom dito, mga herb. Sarap nito. Oh, Feel na no, feel mo ang upuan mo dito. Ang sarap. At ang ating handlebar, mga Erp, 690 mm ang haba. Ayan. Made by Foxster. Enjoy life. Ride Foxster. Medyo may konti lang siyang setback. Konti lang naman mga herbs. Ayan. Made of alloy yan. Siyempre. Ang ganda. At ang ating stem ay kamao stem na 100 mm. Medyo may kahabaan ito. Ah, uh, Siyempre gawa ng Foxster. Made of alloy. 1, 2, 3. Kasawa ni Marie. Araw, gabi. 10 cm. 10, 10 to 30. So, pwede mo paglaruan niya. Pwede mo ilagay dito. At ang ating headset ay gawa ni Neko. Ayan. Ang ating top cap ay alloy din. So, ang ganda nito mga herb. Promise. At ito pa ang inaganda ko dito. Gustong gusto ko to. Ang grip niya ay rubber na one side bolt. Uh, one side bolt ba tawag doon? Ito, may luxury siya rito. Sa loob lang. Sa labas wala kasi ano na siya rito. Rubber na mismo. At mayroon ditong rest. Palm rest yata tawag dito mga herb. Ayan, so hindi masyadong mga ngawit yung iyong palm dahil mayroon na to Ayan. Tapos, siyempre, ito isa pang panalo. Shimano MT200 ang ating hydraulic brakes. O, oh, di ba? Panalo. At sa kabila, ganun pa rin. Pero naka uh, uh, nag-iisa lang siya rito. Wala siyang kapares. Hindi mo malalagyan ng FD yan kasi wala tayong a stopper dito para sa down pull. Wala naman sa gilid para sa side pull or sa side swing. Wala rin naman sa taas para sa up pull. So, hindi mo to pwedeng lagyan ng FD. Ayan, ah, ang ganda. Siyempre, ang ating shifter ay SRAM SX Eagle. Ayan. Tingnan natin. Push. Ay, parehas na push. Oo nga, mga ERP. Parehas na push to. Ayan, push. Then, Push, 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 push. Ayan. Hindi siya pwedeng pull, oh. Yun, oh. Medyo, aabutin ah, mo siya talagang ganun. Ayan, aabutin ah, mo. At ah, dito tayo ngayon, syempre, sa kanyang rotor. Yung rotor niya, mga Earp, ang laki. Promise. 180mm ito, mga Earp. Kasi meron ako nakakita ang adapter. At nakita ko kagad, malaki talaga siya. Ayan, Shimano MT200 na caliper. Tingnan natin kung may tatak yung rotor niya mga Erp? Wala. Wala ang tatak yung rotor niya. Ayan. Tingnan natin sa likod kung may itatak. Sa tat sa likod, 160mm na rotor. Wala naman siyang tatak mga Erp. Wala talaga. MT200 na caliper. Maluwag siya mga Erp oh. So madali mo itong mababaklas. Yan. Ah, Siyempre, ang ating SRAM SX na crankset. Andito yung tasbo niya mga Earp oh. Uy, naglaki daliri na ko. Muntik nang lumo, hindi lumabas. At eto mga Earp, hindi ko alam para saan to. Etong plus minus na to. Ayan, siguro ano to, pang-lock. Ayan, pa-comment naman ako mga Earp. At syempre, hindi mo wala ang ating lalagyan ng malamig na malamig na tubig. Ayan, pwede ka maglagay ng Pukari Sweat, Gatorade, or kung gusto mo, beer. Habang nag-rides ka, ang sarap neto. So, palagay ko, wala na ako nakakalimutan dito mga Earp. So, yan natin, no? Oh, thumbs up to, mga panalong-panalong kaagad panalong to. So, ayan mga reps, ang ating bike check ng Factor Volant na naka SRAM group set at Shimano mt 200 na hydraulic disc brake. So, ayan, nagkakalaga nga pala to, mga herbs ng 30,000 dito sa Madis Bike Shop. Uh, ano, may freebies ito, mga herbs ng helmet, uh, water bottle cage, saka Ilaw. So, tatlo. Tapos, less 500 pa kita nyo naman, mga herbs. So. Oh, hanggang Christmas pala, mga herbs. Christmas promo yon Less 500, helmet, battle cage, at ilaw. Kita nyo naman. No? Oh. At syempre, marami pa sila rito binibenta mga bikes. Mid-end bikes, high-end bikes, at syempre ang kanilang signature ay yung mga assembled or project mountain bike. So, ilalagay ko na lang sa description mga herbs yung kanilang contact number, Google Map at Facebook link sa mga gusto mag-avail ng mountain bike dito sa Madis Bike Shop. Ayan, road to 9,000 tayo mga herbs. Maraming salamat sa panonood. Kita sa susunod na video. Bye-bye!